Tinatanggap mo ba si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas? Kung oo, dapat magiging Juan Bautista ka rin. Maliwanag ang mandato. Ihanda ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ang kaniyang mga landas. Paano magiging Juan Bautista? Tagal nang sinabi ng simbahan. Sa kauna-unahang siglo, sinabi na ang pamamaraan niyan para maihanda ang daraanan ng Panginoon, para maituwid ang kanyang landas. Sinabi rin niyan sa unang pagbasa at sinusugan ni San Pedro sa kanyang sulat sa pangalawang pagbasa. Ang sabi ng simbahan, ora et labora. Personal holiness, social transformation, kung sa English. Ang problema, parang nakatuon tayo doon sa masyado sa personal holiness, na minsan hindi nga holiness eh, piety lang eh, laging nagdadaano ng mga devotion. Hindi naman masyadong maganda ang pamumuhay, lagi na lang tayong pinagtatawanan dahil may mga taong ganyan, may mga pari ipang ang ganyan. Kailangan titimbangin. Kailangan magkaakibat. Ora et labora. Magaling tayo sa ore. Organisa ng prosesyon, galing natin. Yung pista, galing natin dyan. Pero yung social transformation, parang wala tayo alam. Yung corruption sa gobyerno, halimbawa. Kung si Juan Bautista ka, ano ang gagawin mo? May mga ilan, tinutuligsa. Nababaril naman minsan. Pero yung pagtutuligsa, wala pa rin nangyari. Hindi pa rin naituwid ang mga landas, hindi pa rin natin naihanda ang daraanan ng Panginoon. Kaya, pag-usapan natin dito yung social transformation. Kasi ngayong Adviento, gagasgasin yan. Pagsisisi ka sa kasalanan dahil dadating na ang Panginoon, tama din po yan. Pero hindi sapat ang personal holiness. Hindi sapat ang devotion. Hindi yan ang sabi ng simbahan. Hindi ako ang nagsabi niyan, ang simbahan. Ang sabi ng simbahan, dalawa. Personal holiness and social transformation. Sa nagdaang mga siglo, 500 taon na tayong Kristiyano, matimbang masyado ang ating pagtingin sa personal holiness. Kulang yan. Faith without good works is dead, sabi ni St. James. At saka hindi tayo tatanungin, ikaw ba personally holy? Ang tatanungin, Matthew 25, pinakain mo ba yung nagugutom? E ngayon, mas grabe pa ang utos ng simbahan na baguhin ang lipunan para maayon sa kaharian ng Diyos. Yun ang ating mandato. Ang paghanda sa pagdating ng Panginoon ay as much sa abot na ating makakaya. Yung kaganapan ng kaharian ng Diyos, yung shalom, subukan natin gawin dito. Ang shalom ay kapayapaan, katarungan, pagkakaisa sa kalikasan, integrity of creation. Ang kaganapan niyan, darating sa wakas ng panahon. Hindi natin magagawa yan. Ang utos lang sa atin, sa abot ng ating makakaya, social transformation, gumawa kayo ng lipunan. Itatayo ninyo ang isang lipunan na may kapayapaan, may katarungan, at
hindi sinisira ang kalikasan. Napakaliwanag niyan sa Catholic social doctrine. Sabi pa ng isang theologian, the best kept secret of the church, Catholic social doctrine. Kaunting-kaunti ilang mga Katoliko na alam kung ano yung formula ng simbahan para sa social transformation, para magkaroon ng kapayapaan, katarungan, at pagtatanggol sa kalikasan. Dito sa daigdig na ito, hindi lang yung Pilipinas. Go into the whole world. Kumayo kayo hanggang sa dulo ng mundo. Pamansag ninyo ang magandang balita. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak na Espiritu Santo. Kaya sa Adviento, ang bibigyang pansin ko ay itong pagbabago ng lipunan upang ito sa abot ng ating makakaya sumasalamin sa kaganapan ng kaharian ng Diyos na itatatag ng banal na diwa ang anak ng tao, si Jesucristo ang Panginoon na tagapagligtas, tatatag niya sa wakas ng panahon. At huwag niya nang masyadong calculation pa kung kailan siya babalik. Kalagay sa second reading, para sa kanya, ang isang araw, 1,000 taon. Ang 1,000 taon naman, parang isang araw lang sa Diyos. Ang sa atin, ang pagtuunan natin ng pansin, itong kanyang utos, magtatayo ng 1,000 lipunan na sumasalamin sa kaganapan ng kaharian ng Diyos. Sapagkat, ang magandang balita ay yan. Darating ang panahon, may bagong langit at lupa. Maghahari ang Diyos sa buong sansinukob. Magkaroon ng kapayapaan, magkaroon ng katarungan, magkaroon ng pagkakaisa sa kalikasan ang lahat ng tao. Eh ngayon, 500 years of Christianity, number one sa corruption, ilan lang tao ang bilyonaryo, dollars pa yan, pag binibila, daming naguguto. Eh, hindi karuupan ng Diyos yan. Hindi tayo nagiging mabuting alagad ni Kristo. Sapagkat yung kanya utos, hindi natin tinupan. Gusto lang natin maligtas kasama doon. Eh sabi niya, para maligtas ka, pakainin mo yung nagugutom. Hindi natin pinapakinggan yan. Kaya kailangan yung social transformation. Kaya nawawala tayo. Ang galing natin sa ano nga, mga devotional practices. Ang galing din natin sa relief. Yung pinasalamatan ko kayo. Kasi halos lahat tumulong dahil grabe ang nangyari sa Cagayan, sa Catanduanes, nagpadala doon ng diocese, ilang container van, puno. So maganda po yan. Pero anong gagawin natin sa susunod? Padala na naman tayo ng container van? Kung talagang isasalamin natin ang kaharian ng Diyos, kailangan hilumin natin ang mga sugat ni Inang Daigdig. Kung hindi, hindi na natin kayang pakakainin lahat yung nasa Cagayan Valley na matagal. We cannot do relief operations forever and forever. Lalo na, may COVID, may economic recession, may climate change pa. Sabi ng mga scientist, hintayin ninyo mas maraming bagyo at mas malakas na di hamak kaysa ng nakaraan. Social transformation. Kaya pumayag po ang Diocese of Antipolo, lahat ng mga parish priest, 74 parishes. Diocese of Novaliches, 72 parishes, pumayag ang obispo at mga kaparian. Kausap ko lang si Bishop Honesto Ongtioco, Diocese of Cubao, 47 parishes, pinag-usapan ng mga pari iyan, pinaliwanag ko sa kanila, magkakaisa ngayon. At pupuntahan ko pa yung Diocese of Pasig, Diocese of Caloocan, Archdiocese of Manila, Diocese of Paranaque. Lahat ng parokya, magkakaisa, aayusin ang Marikina Watershed.
Yung detalye na lang po ang pinag-uusapan namin ngayon. Geologist, environmental scientist, civil engineers, nag-uusap na po yan. Kasi kung hindi natin ayusin yan, yung plano ng gobyerno, tataasan na naman yung mga pader na simento. Huli na yan. Kahong kaganyan. Yung tubig na marami, doon nang gagaling sa bundok, ayusin natin ang bundok, kalooban ng Diyos yan. Ayan, nagpapasalamat din ako sa mga obispo. Magtatanim tayo doon ng kabayan. Mayroon tayong plano, river bank stabilization using bamboo. Nag-aaral po kami ngayon ng soil bioengineering para maayos natin yung mga pangpang ng mga ilog sa taas ng Sierra Madre. Diyan nang gagaling yung umaabot ng second floor na tubig sa Provident Village, sa buong Marikina, at saka sa 21 parishes sa Diocese of Novaliches, pati sa Masambong binabahaya. Yun ang kaakibat ng personal holiness. Dadasal tayo. Mag-usap tayo kung paano makapagdasal ng ayos na hindi lang vocal prayer. We have to lift up our minds and hearts to God. Personal holiness. We also have to transform the environment which we have destroyed together as a church. Parang nag-iiba ngayon ang parang napupuno na ang mga Katoliko eh. Kasi pag nag-post ako na magtatanim ng kawayan, ang daming nagsasabi, puta, sasama kami doon, magtatanim kami. Eh, sira na yung tuhod ko, sabi nung isa, magbibigay na lang ako, bumili kayo ng seedling, Father Ben, pagkatapos itatanim ninyo doon. Personal holiness, social transformation, yan ang pamamaraan.